Sino? Ako? Morning call! Morning, Teens! Kalayan! Feel Feel good good morning! Let me tell you. You're my little boo thing, so I'll give a hoot. December 26, 2023. Sa oras na ito ay kasama niyo na ang kula ang Call Kaloyan mula January 1 hanggang December 26. Ang Call Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. All, siyempre, kasama hata-hata tita sa malatang radyo. Walang iba, Tita Tanya Chin. Chinita, girl, my chinita, girl. Basta chinita, masarap, charot! We, patikim. Uy, ko talaga mga ano. Morning mga kabisyo at kaloyan natin. Nakatutok sa ating ngayon. Call! Morning, mahilig ka ba sa art? Art, yes, of course. I'm an artist. Aba. Pero yung pagpipaint, ganyan, Hindi, pintor. hilig ko yan, hindi niya ako hilig. Oh. Pero magaling ako, yung eyes ko, I have an eye. Meron akong mata ng artist kasi I can yes. Okay. Magaling ako sa editing, sa In short, Canva. pero ka third eye. Oo, magaling ako sa Computer. Sa computer, pati sa colors ng clothing. Meron akong ganyan. May interior designer eyes ako, mga ganon. Kemika, aba. Pero yung painting ayaw sa akin. Oh. Pero artist pa rin naman yun, di ba? Pero eto nga, Tis, buhay na buhay isang painting, ang oil canvas sa isang painting competition na ang pangalan din ay Carlo. Si Carlo din ang gumawa. Oo. Parang kapangalan lang nung kanina, yung sa ating mga katas ng nakalipas. Kasi ito yung tinawag niyang pinamagatang tulay ng pag-asa. Alam mo yung bangka, tapos tatawid ka para sa pier. May tulay, di ba? Para makatawid ka. Ayan pakita ko lang sa inyo. Ang ganda Ayan, lapit natin, Col. Konti. Ayan. So, live tayo sa ating loveradiomanila.com.ph. Okay. Alright. So, nakikita nyo po na inaalalayan yung isang lolo dahil matanda na para makatawid, no? Aha. Gibaba ba? Ano tawag niyan sa inyo? Pag ganyan, nawala tuloy. Pag nakasakay sa likod, ano tawag niya? Piggyback ride? Pasan na. Para Pasan makatawid ang isang lolo. Mhm. No? So, yun. Akala mo picture. Pero oil canvas po yun, painting po yan. Ang ganda, no? Galing, realistic. Ang galing ng talaga. artist. Oo, ang galing ng artist na si Carlo. Proud din ako sa mga Pinoy na, di ba, ang dami nating names na sikat dyan pagdating sa art. Mang Kanor. Anong yan pinipinta mo? Hindi ko pininta. Binidyo ko bago ko ipinta. Kaya nga mayroon tayong Pinto Art Museum Oo, di ba? oo, Yung mga totoo local yan. artists natin andyan na. Shout out sa mga artist na Pilipino na talagang gumagawa pa rin ng art para ma-share sa next generation. Of course. Kahit alam natin na mahirap sa Pilipinas, hindi malaki ang kita dyan, Col. Totoo. Pero, di ba, dahil may mga sumusuporta na LGUs sa ating mga artist, nakakatuwa, nabibigyan sila ng chance na ipamalas ang kanilang pagiging malikhain. Totoo yan. So, yung mga pintor, tulad dito, ganda pa. Akala ko nung una picture na Uy, kudos. karga-karga si Lolo. Oo. Pero pala, pininta lang pala ito ng pintor. Ang galing, diba? galing. Dahil dyan, shoutout sa Bacoor Arts Community. Aba, meron. Oo, meron kami. Bago lang yan, dahil sa City Information Office na si Ma'am Liza Blanca Flor na head, ay nabigyan ng chance ang mga artist ng Bacoor na magkaroon sila ng sariling sangay sa so pwede buong kang Bacoor. maglagay super support din ang city mayor namin, si Mayor Strike Revilla. So pwede yan i-post yung doon? Yes. Meron Oo, kang lahat ng arts, lahat ng branches ng arts ang galing naman. galing. So, Dahil yun kay Mayor congratulations. Strike Revilla din, syempre. Congrats. Oo. Yan, avenue para Yes. mapansin ang True. talent ng Oo. isang Bacaoreño. diba? Talent ng isang Art pintor? lolo. Ay! Oo. Kasi nga. Malay mo, matanda na siya pero magaling pa rin. Yung lolo. Yung pintor. Ay, grabe naman. Magaling ba ang mag-drawing ng swimming? Yung pintor? Yung lolo? Ako
ko, drawing lang. Ng Sabi ko, mag-swimming tayo pero drawing lang. Hindi matutuloy. Oo, alam ko naman. Sabi ko nga. Wala sabat ka pa dyan eh. Oo, Pero magaling ka ba mag-drawing ng tao, Mang Kanor? Ako? Oo. Oo, magaling. Bakit? Pa-drawing ka? Oo. Sige. Gusto ko walang ano. Walang... Never mind. Uy, kahit na panot na, active pa rin Yung siya. lolo? Yung pintor. Oh, hawak-hawak niya yung yung pintura tsaka brush Yung pintor. ng lolo. Aba. Napakasipag, no? Pero minsan napapainom din eh. Yung pintor. Yung lolo. Oy, Oo, kasi sanay na sa inuman eh. yung lolo. Yung pintor mo. Oy, ako naman. Dapat i-display yung mga arts niya, i-display sa Pinto Art Museum. Yung pintor? Ni lolo. Pinabol ni Lola. Si lolo. Yung pintor. Nakita sa beer house. Si lolo. Si Lola. Yung pala, nag-video okay. Si lolo. Si Lola. Baka nagbibingo lang. Si Lola? Si lolo. Oh, di ba? Ay, nako. Kaya pala nanalo. Anyways, Anyways. maraming salamat sa inyo pakikinig. Maraming salamat! Enjoy na po tayo dahil Oy, yung mga pera-pera nyo, galing pa sa pamamasko, ingat-ingatan po. Maraming nakaabang ngayon. nako, yung spaghetti nyo dyan, 2 araw na yan, 3 araw. Oy, sarap pa yan. Masarap kaya 1 week, di ba? Uy! Sarap. Pwede carbonara. Salamat sa sunod na tambalan. Ikaw li ala. And Chris Chuper, nagkasalamat sa iyong pagpaminaw arong sa bang adlaw sa atong mga suking tagapakinig dyan. Yes. Ngayon ay araw ng Martes. Ayan. Enjoy na po tayo. Kasama ang hot-hot na tita, Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagon. Dito lang sa istasyong nabuwag sa sasakyan papunta sa mga tahanan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning.